ko. Agpadi ka no ni Pedro. Ay, asin no ti agpade ni Pedro. Wan, taiso ka no, ti arapaap na. Makalpas ayakad mo day ta nakukurapay da. Ay, pangalaak na tay iti pangsakad ko. Ket agpadi tay apo ko. Ay, amugong, agabel nak. Kamusta nga tatay apo ko? Iyarami dakman, iti usarin na ka DJ, umuna nga misa na. Kumusta kayo aming kakaiyak? Napnurag sa puso, ken pa nagyaman. May sa kapalitan na nagsulian. Agtuyan ti bali, agapot paway. Mangibalik ka sa uti ako. Agserbiya mong telawag ka na kayo. Nagsubliman ka na ni ako, Pedro. Ay, binibing, padi. When? Ako Pedro, may kami walang mano. Ala responsarom ako no. At daman na ibibatan ni nga mali nga sarita kayong kaiti. When apo, pakawalan na kami. Alang aron, awisan kayo nga umay makimisa at pipin na kawantay.